Welcome back sa Pagkaing Pinoy. Yung mga tumatambay dyan sa bakery, I'm sure na-miss nyo tong kababayan bread. Ito yung gagawin natin ngayon. Ito yung mga ingredients natin. 1½ cup all-purpose flour, ½ cup brown sugar, ½ cup cooking oil, 2 eggs, 3/4 cups milk, 2 tablespoons vanilla essence, ½ teaspoon salt, ½ teaspoon baking soda, 1½ teaspoon baking powder, 2 tablespoon melted butter, at 3 tablespoon ng icing sugar. Simulan na natin yung gagawin natin. Una natin gagawin ay imimix natin yung dry ingredients. So ito yung ating all-purpose flour. Ilalagay na natin yung ating brown sugar, salt, baking powder, at yung ating baking soda. So, hahaluin lang natin ito. Ngayon naman, imimix natin yung wet ingredients. So, ilalagay natin yung ating milk, cooking oil, yung ating eggs, then ilagay natin. At yung ating vanilla essence. So, haluin lang natin ito. Okay, so pwede na to. Isi-sift natin yung ating dry ingredients at ilalagay natin dito sa wet ingredients. Ilalagay ko lang siya. Matapon. So ngayon naman, imimix na natin ito. Haluin lang nating mabuti. Pwede na tong mixture natin. So isi-set aside ko na siya. So ngayon naman, nandito na yung aking muffin pan. So ilalagay ko lang siya dyan. And meron tayong butter, melted butter. So papahiran lang natin ng melted butter yung pan. Next, ilalagay na natin itong ating mixture sa muffin pan. So kukuha lang ako ng isang scoop. Then, ilalagay ko siya dyan. Okay. Pwede na natin itong i-bake. By the way, na-preheat ko na kanina yung oven sa 100 degrees Celsius. At i-bake natin yung ating kababayan for 15 to 20 minutes. So, ilalagay ko na siya sa oven. So, babalikan natin siya. Ilagay na natin siya sa isang plate.
Lalagyan ko naman siya ng butter para sa toppings. Then, idadust natin siya ng powdered sugar. Ito na ang ating final product, ang Kababayan bread. Tikman natin. Masarap siya. Para kung naalala yung kabataan ko. Tumatambay ako sa bakery, kumakain ng Kababayan. This is it, guys. So, I hope gawin nyo rin tong recipe na to. I'm sure magugustuhan nyo. Thank you for watching. Please don't forget to share and subscribe and like this video. Follow us on Instagram at Pagkaing Pinoy TV1. Visit our website at www.pagkaingpinoytv.com at mag-join kayo sa aming Facebook page, Pagkaing Pinoy Recipes. See you next time, guys! Bye!